Para may pang-upload ako, Rabbit. Kamusta ka na, Rabbit? Ha? Eating ka na, Rabbit? Ha, Rabbit? Rabbit? Bunny, love you, Bunny. Si Bunny, pupunta na siya dyan. Kaso nakita ko siya, ayan, bibidyohan ko siya. Diba? Nakikinig siya, oh. Nangihingi yata pagkain. Bunny, gusto mo corn? Ha, Bunny? Bunny? May corn ako. Makain ka ng corn? Ha? Bunny? Bigyan kita? Ang bata na yan, oh, tingnan mong ginagawa dito yan. Ayan, oh. Paano ginagawa yan? Ayan na. Walang ginagawa yan, mga kababayan. Ayan na. Yumi. Hi ka. My name? Buti hindi inaano yung mga halaman ng lolo niya. Pauwi na rin yan, mga kababayan. Kita kayo ng batang mabait. Hey, Wawa. Get down. That's something to get me down. Oh, di ba? Oh. Noon baby pa yan, ngayon matanda na. Wala na. Wala. Love you, Lola. Bye-bye na. Bye-bye. Uwi na, Lola. How home, Lola. Home, Tito John, Ray, Tito Jerry. Bye-bye. Kasi bye-bye ka na. So, paano natin online? How can we go online? What do we type? Go on ssa.gov. Huy! Pera na, naging bato pa. Saan? Yung nangalang 2 milyon. Kaso binawi. Hindi ka mayumi yan. Dali mo nga ito para kainin niya. Ito mga kababayan, aeroplano, hindi ko nakita. Mababa eh. Mga kababayan, ayan na may ice cream mingo. Ice cream mingo po yan, mga kababayan. Masarap po yan, ayan. Kaso lang mahal, hindi kaya ni simple bilhin. Charot! Marami po mga kababayan, ayan na. Ay, nako. Dito kami sa market na naman, mga kababayan. Bibili kami ng dinaing na bangus. Kaso lang mahal naman, mga kababayan eh. Ano, galunggong? Yung mga kababayan, bukas na po yung tulay na ginawa noon. Ito na, kala ko kasi hindi pa bukas eh. Ayan, bukas na. Wow, gumanda na. Tapos kasama namin na magandang bata. Nandito, maganda pa yung tulay. Ayan. Sabi, mas busy rito. Pabayaan mo na. Hopya.
Goodwill pa to. Pangit dyan. Parang factory. Uy. Sabihin ko na lang sa'yo pag okay na. Wala Mga... na. Ano na yan? Wait lang. May Pepsi po yan. Pabrika po yan ng Pepsi. Wow, alams na. Pepsi. Wow, andun sa ganda bahay po yun. Lumalarga. Ikot kami dito mga kababayan. Bakit ka ba dito? Tingnan mo na lang anak si papa mo. Pag may ano na. Tiwala. Sa bahay pag Yung katabi mo mga katabi sa sasakyan walang tiwala. yung ano yun ba yung papa? Biglang hihinto. Oo nga eh. Ngayon, kailangan alert na. Alam niyo. Lipasan. Bang! Ano pagkarinig mo? Sa akin naman Ano yung narinig mo? Bang? Gano'n? Kara. Ikaw ang bumagna no? Sila Lakas din. kita niyo. Akala ko wala na akong paay. Sige. Dito kami ngayon sa bahay nila Mayumi ng bata Pa-arty-arty yan mga kababayan. Yan yun yung paligid nila Putik, dirty apo, dirty. Putik Gusto na mama. Come here. Ako din Emi, come here. That's Yaki. Hala! Let's go! Ay nako, dirty dyan! Bata! Ay nako mga kababayan, sobrang liwanag Ang puno, green na green Nakakamiss yung bahay na ito. Mga kababayan, basura po yan, pero magaganda po yan. Lumipat ata yung ano na yan. Yan yung mansanas wala pang bunga. Ay, mayroon na. Wala na, pinagkukuha na. Doon na, wala na. Bubunga pala. Ganun pa lang. Galing kami sa bahay nila Mayumi, kaya pauwi na kami. Sayang yung kaya nagbibideo ako mga kababayan. Magaganda yung mga puno. Green na green yan. Yung maliit na si Mayumi, dyan kami pumupunta. Nakakatuwa yung bata na yan. Chinik up niya muna ako, pati tainga. Ay, nako. Naging doktor yata din ang kukunin. Maana na yun sa mama niya. Busy buksan mo na radyo. May mga kababayan, sobra yung ulap Ano ba English ng ulap? Clown? Ito yung clown. Clouds. Clouds? Clouds. Kaliwanag-liwanag Ano na po yan? Alas 5 na ng hapon mga kababayan. Aba, ang galing Nag-green agad. Nag-green agad yung Alam nila gadating ako alam mo. Ay, Diyos ko po. Kala mo karagatan yung ulap, no?
Ganyan talaga ang Amerika. Dati diyan kami nagtatrabaho. Ngayon, wala na. Charot. Mababait yung mga tao dyan. No pa? Pulis patola, yan oh. Wala ka video pa man ako. Nasaan galing? Ayan, magpatugtog. No, mga kababayan, ngayon magkukoking ngayon ng Mr. ko ay gagawin niya bupis. Linalaga muna niya, pangpalambot. Para malinis yung tanggal ba yung langsa. Yan mga kababayan. Tapos, ako po ngayon, nagpiprito kasi yung isa dito, hindi kumakain ng bupis. Masarap po yan kapag mahanghang. Ano po yan? Yung laman loob. Saka may baboy ba yan? May baboy, saka bato. Para din ng ano. Masarap po yan mga kababayan. Mamaya po ipapakita ko sa inyo pag ginisa ng ng Mr. ko ha. Ako'y magbibideo para maganda ang kuha. Kasi wala yung ano namin eh. Kaya mga kababayan madilim ba? Yung kuha yan no. Ayan. Sige po mga kababayan, mamaya ulit pinasisilip ko lang kung paano gumawa ang mister ko ng bupis. Hindi lang po yung baga ang ginagawang bupis pwede po yan ganyan. Pwede po yung karne, hindi lang yung baga ng baboy. Depende sa inyo kung anong putahe ang gusto nyo. Dati sabaw lang. Pag nagsawa na sa adobo, di gawa-gawa ng paraan mga kababayan. Charot. Hindi po mamaya ulit pag ginisa na siya. Hindi nagbabantay sa piniprito kong chicken. Mga kasimple, ito na po yung linaga na na baboy, saka yung ito pangalan nito, bato. Dito natin ilalagay. Tapos, hugasan pa po yan kasi mainit. Charot! Hugasan pa para matanggal yung mga kababayan, yung langsa. Diba mga ganyan? Kasi yan, linaga muna natin yan. Ayan mga kababayan. Masarap yan ng bupis. Sobrang init. Ayan na siya muna tayo para hindi tayo mahilo nito mga kababayan. Ang lalim pala nito. Ang dami naman nito. Sarap to din dinugan. Masarap dito kilawin. May sibuyas. May sili. Wala na. Tapos na po. Sibuyas po yan yung naiwan. Ayan na po mga kababayan. Mainit-init pa. Hugasan na yan dito. Hugasan natin. Papawan muna natin ng tubig. Mainit eh. Okay. Mamaya ulit mga kababayan. Mga kababayan, luto ng bupis na. Ito na po. Hindi na po yung pinakita, diba? Ang dami-dami mga kababayan ng bupis. Ulam namin ito hapunan, tanghalian, almusal. Kasama pa ang merienda. Ang sarap mga kababayan. Kain po tayo mga kababayan. Bupis. Mayroon ako ngayon kakain. May labanos po ito sa kakarots ang hinalo dito mga kababayan para marami. May gulay na, may ulam ka pa, di wow. Diba mga kababayan, Ang lakas naman ng TV natin. Naman. Ang sarap-sarap po, ayan. Mga kababayan, kain na po tayo. Menu ni Simple Cooking, ni Simple Buhay is bupis. Gisa sibuyas bawang ito mga kababayan ha. Tapos sasabay na yung
halo yung linaga natin na laman loob na ginawang bupis, mga kababayan. Paano po, mga kababayan, kakain na tayo, no? Tinuruan na ni Mayumi ang daddy niya. Mayumi na nagturo sa daddy niya. Maminwin. Naomi, you gotta wait for the fish. Ayusin mo yan, apo. Makaihaw tayo, ha? Nanigas na. Laki-laki kasi ng binwit, eh. Nikot-ikot na niya, oh. What you got? Got a fish? Reel it in.